Ang iyong kilay mapagmataas at lagi namimintas, pero sarili kong pera ang iyong ibalas. Kung hiyain mo ko, talagang nakakaswing. Kalimutin, don't tell a lie. Bakit mo abang lagi? All the good side man, wala-wala. Mahilig ka na connection, binaliwala aking attention. Anyway, palipagay sa iyong kasaan. Until one time, mahuli kita na meron ka. Mas gugustuhin ko ba na magpatusipan? Kesa harap-harapan mo ako sumibal. So don't be mad, so don't be sad. Maraming salamat, happy fiesta sa Taguig City. Everybody's ready na bigo. 1, 2, 3. Sabay-sabay, lahat ng mga na-stupid love. 1, 2, 3. Sabay-sabay sa lahat ng mga niloko ng kanilang partner. 1, 2, 3. Alright, come on, Joe D, try it. We got DJ Neo Pabuos, Squad Tunggali Records. Saan nga ba mapupunta ang t-shirt na to? Saan? Mahal kita pero ako'y ginagawa. Anything sa lang. Sa bago pa makarecover, sa ginawa mo sa'kin ay meron pa akong Naaalala mo ka ba? nung tayo pa kasama ka sa muna mapunta. Pinasilbihan kita mo na ulo hanggang paabati. Dalawa. Pinupositive ka ba? Meron nagawa mali. Oo na, sige na. Tama ka naman palagi eh. Mga inutos mo sa akin, di ko sinuway. Mas sinusunod na nga kita kaysa ka sa aking nanay. Lahat na lang na bagay binigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran ako na parang aso. Pag may kausap ang iba, ako'y tinikita. Basta bago ang kahit maaga ka. Dahil ako ay stupido na puso mong ito. Ano ba? Dapat ginanito mo. Inaway mo ako at iyong itinap boy. At sa ibang boy ay paglaro ka ng apoy. Ako'y nananagoy, puso ko ay nabiyak. Wasak ang puso rin ang sima. Piling ko noon, mahal mo kita pero ngayon San Carlos, sabay sa mga niloko ng kanilang partner. 1, 2, 3. Sa mga nagpapakaparty sa kanilang partner. 1, 2, 3. Sa mga nagpapauto sa kanilang partner. 1, 2, 3. Alright. Try it back, bring it on, try it back. Here we go. Come on. Come on. So present. 1, 2, 3. everybody there, sabay-sabay. 1, 2, 3. Say what? Alright. Kanino ba ito ibibigay? 1, 2, 3. Thank you so much.